Welcome to Amsterdam. You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Padumig Santo Niño. Kini ang ipapayo ko ng Kristo ang Panginoon. Angelam's Cross. Sirado di ay rulong. Hi, we're done at Santo Niño Church and also Magellan's Cross. Punta kaming, yan yung Magellan's Cross dyan. Punta kaming SMC side. Dito pa rin si Niño. Hi guys. Mama. Malamig pa nagkot. Manamig pa nagkot, oy. Daghan kayong tao. Sa manang sinulog, tagal yung tao. Magkasakay na baka tada yun dir. Naray daghan. Punta kami ni Ruth dyan o sa Island Souvenir. Ang laki ng shop nila. Ma, mag-taxi tama. Ato na lang, ma. Tapos higit mo. Nami seaside. Nami sa SMC side. This is our day Muto, eh. 3. Kumot ka bitaw. Day 3 na namo sa Cebu City. Ngita tagkaon mo. Gutom na ko. Kakain muna kami pagkatapos. Tagalog ko.
A few moments later. Ah, pa-massage me. Yan, nasa loob na kami. Ha? Magpa-oil ka sa back mo. Dili lang siguro. Ikaw, naranin mo. Ikanahan ka. Sige lang. Magpa-250. Okay lang. Sige. One eternity later. We're done with our massage. It was so good. Nakatugo. Grabe. guys. Nakatugo ko good. You must visit. Char. Naami sa SMC side sa taas. First time ko dito sa taas sa Sky Park. And dito tayo sa may bandang sa Sisilex. Now let's try that one. Kami? Marami kayo na. Only 25 pesos. Sulit tigas. 25 pesos. Ah, vlogger ba? Kung ako isang rate no, 9.8. Oh. Ano tayo na? Crispy. Isa sa outside niya. Ang saging kay hindi kayo siya lata. Ah. Perfect. Second bite. Sa Tabugon mi kuya. Ah. Mau ba ma? Sa septic tank. Naami sa bus sa kuan lang. Nasa baba lang po ito na accommodation namin sa San Vida. Chika-chika. Bili kami na fishball out. Quick. Tuluan niya. Ikuan lang.
Salamat. Nanay nice, ganay pipino. Mag-share ta dong. Wow. Adli pipino din kaya. Moni, muhaw. Parehara ni siya. Parehara ni siya, Rico, no? Guys, so magkaroon magulamihan yung kay karera magang uya kay Adli pipino na masarap pa. Look at this, guys. Mas ganang si Mama. Salamat. Thank you, kuya. Wait, lamig kayo. Masay masolde naman te. Mama ko yun. Kami pala sa ikaw. Ako na natin. Kain, isda. Sarap Gusto ng nung tinola. sili, eh? Isa lang tong. Yan po. Opo. Yan, balik na po kami sa accommodation. Nakakapagod pero masaya today. Last glance na sa ating magandang view ng Cebu City. Yan, mamimiss ko tong view na to. Kasi uwi ako ng probinsya. Uwi na kami, probinsya tomorrow. Yan.